Check the mic and make sure it sound right, boys. So yun na, mga ilang araw ko na din siyang ginagamit, and may dalawang point tayo na dalawa lang. So may dalawang point tayo na i-discuss sa kanya. Unang-una no is kung ano-ano nga ba yung mga bagay na nagustuhan ko sa kanya. And yung pangalawa naman, syempre, kung ano nga ba or even kung meron nga ba akong bagay na hindi nagustuhan sa kanya. So we will find out later. So without further ado, doon na muna tayo sa unang point natin. So, ang unang-unang bagay na nagustuhan ko sa kanya is yung kanyang excellent sound clarity. Pag sinabi nating sound clarity, no, kung gaano ka-klaro, kung gaano kalinaw ang music or ang audio na naririnig natin. So, una ko kasi siyang sinound test sa music na alam ko kasi yun ang recommended talaga kapag magsa-sound test ka. Huwag sa movie. Mas maganda kung sa music. Kasi kapag music, lalo-lalo na kung alam mo yung beat, alam mo yung rhythm. So, malalaman mo kapag medyo out of ano siya. So, isa yun sa una ko napansin, no? Yung mga hidden harmonies na music na pinakinggan ko, yung mga instruments, talagang sobrang klaro. Yung lyrics, hindi ka mamamali ng kanta dito dahil sobrang klaro ng lyrics na maririnig mo sa kanya, no? Which is a good thing. Siyempre, yun ang hahanapin mo rin yan kapag bibili ka ng headphones or earphones, dapat clear yung naririnig mo, syempre. So next naman, no, is maganda yung tunog ng microphone niya for its price. So magpapalit muna ako ng microphone from this lapel. Gagamitin ko muna yung microphone is itong headphones. So same voice level lang, hindi ko muna lalakasan or hihinaan yung boses ko. Pero sasabihin ko na lang sa inyo if lalakasan ko na kasi baka hindi niyo ako marinig. So ayun, switch muna ako ng microphone. So yun na, ito na yung gamit kong microphone, yung sa headset na. And ayun, most probably hindi nyo ako masyadong marinig ngayon dahil sobrang hina ng volume. Pero kapag nilakasan ko siya ng ganito, ganyan. So medyo normal speaking voice ko na to kasi kanina dito bumubulong lang ako eh. So ito yung medyo, ayan, normal na. Medyo pasigaw ng konti para mas marinig yun ng clear. So maganda na yung tunog ng microphone niya, guys. Sabi ko nga hindi tayo pwedeng magreklamo since 180 pesos lang to. So kapag tinanggal ko siya, ito pa yung mas mas maganda sa kanya. Pag tinanggal ko siya tapos pag nilapit ko yung bibig ko dito mismo sa kanyang microphone. So pag nilapit ko pa yung bibig ko dito, mas gumaganda pa yung quality na naririnig nyo. So maganda to kapag for example nagvo-voice over ka lang and hindi mo naman kailangan magpakita ng mukha. So pwede mong gamitin yung microphone nito if no option ka or wala ka ng ibang microphone na magagamit. So pwede rin to pang Zoom, online classes, ganyan. Medyo lalakasan mo na lang yung boses mo ng konti para mas ma-overpower mo yung mga background noise na naririnig neto. So most probably kasi pag hinanaan mo yung boses katulad neto, kung ano na yung magsisimula mo marinig, ganyan, mga creaks, tunog ng electric fan, tilaok ng manok, ganyan. So ayun, switch na ako ng microphone para maka-move on na tayo sa next point natin. So ang next thing no na nagustuhan ko sa kanya is may sarili siyang volume glider. So bihira ka lang kasing makahanap ng ganun, lalo na kung cheap yung bibiling mo ganyan. So again, maganda nga ito for fixed computer setup. For example, sasaksak mo to sa ilalim pa ng table mo or malayo sa'yo, tapos yung mismong volume knob malayo pa sa'yo, ganyan, kaganyan ka pa. Ayaw mo nang ma-stress ka ganyan, ayaw mo nang maalis ka sa position mo. Or for example, kapag nagne-Netflix ka ganyan and you don't want to bother moving your mouse kasi may lalabas na kung ano-anong element sa paligid mo. So ayaw mong ma-ruin yung watching experience mo. So you could just reach for your volume glider here. Slide ka lang dyan. Naghahawi ka lang ng hair. So, ang next thing na nagustuhan ko sa kanya dito, is hindi nagsasabog or hindi nagkiklip yung kanyang tunog even at high volumes. So, ang ginawa ko kasi, tinot ko siya. Sinaksa ko siya. Nagpatugtog ako. 1 to 100 yung volume nito. 100 ko kagad. Siyempre, wala lang. Huwag nyo gagawin nyo kasi baka mamaya iba yung music na pakinggan nyo. Mas malakas. Basta, baka masira lang yung headphone. Pero, ginawa ko yun in a controlled environment naman. So, ayun. Sinaksa ko siya, tinodo ko siya, and grabe talaga. Doon na lang ako wow!
Talagang sobrang nagulat na talaga ako nung tinodo ko siya. Hindi sabog. Punchy pa din yung bass. Buong buo pa din yung tunog. Grabe. So, doon na ako talagang bilib na ako dito. Doon na talagang napabilib na pa. Wow. So, wala na akong masabi. Paano masabi? So, doon na tayo sa pangalawang point natin sa kanya, no? So, pangalawang point natin sa kanya, no? Which is, kung ano nga ba? Kung ano nga ba ang hindi ko nagustuhan about sa kanya. So, may isa lang akong bagay na hindi nagustuhan dito. Ito. Yung design niya sa likod. Yung sticker na yan. Yan. Pero alam ko ganito na lagi si Sus gumawa. Maski sa mga mouse, kanyan, mousepad. May talaga nila, ano ba to? Dota character ba to? Ang dami nagsasabi Dota, hindi kasi nag-Dota. Pero ayun, Dota character daw to. So, ito lang yung hindi ko nagustuhan. Yun lang talaga. Just to be honest sa inyo, no? So yun, no, i-rate na natin yung headphones na to from 1 to 5 with 5 being the highest. So unahin muna natin sa kanyang sound aspect. So para sa bass, 3. Para sa treble, 4. Para sa mids, 4. Para sa sound clarity, 5. So overall, 4. So para naman sa kanyang build, para sa cable, 4. Para sa earmuffs, 5. Para sa headband, 4. Para naman sa kanyang design, 3.5. Para sa kanyang comfortability, 3.5. So, overall, 4. Above average. So, para kanino ko nga ba siya may re-recommend? So, may re-recommend ko lang siya for casual music listening. Kasi kung bass lover ka, katulad ko, so this is definitely not the fit for you. Although punchy yung bass niya, hindi kasi deep. Magkaiba yung punchy sa deep bass. Deep. So para sa akin, mas pipiliin ko yung deep bass kaysa sa punchy. Kasi talagang iba yung experience, lalo na sa movie, ganyan. So ayan, kung bass lover ka talaga, I would recommend na lang sa'yo, no, yung mga branded na headphones. So JBL, Bose, or Sony. Pero syempre, mapapagastos ka rin dyan. Pero, of course, worth it naman yung marireceive mo na quality if gusto mo talaga yon. Pero ito, no, marirecommend ko talaga to for watching movies and gaming. Since, ayun nga, napakaganda ng channeling niya. Surround yung experience mo. Great sound quality. So, you know, I think hanggang dito na lang muna tayo. Pero if may questions ka pa regarding this product, don't hesitate to comment below because I respond to every comments. Like mo na tong video na to kung nakatulong to sa'yo or kung nag-enjoy ka. And mag-subscribe ka na din so you won't miss my future uploads. So, yun na nga, no. Thank you so much for staying until the end of this video. This is Poy and see you in my next video. It sound right, boy.